relationship, shall we say, illicit relationship, dahil nga married man itong si Major Alan De Castro. And when we asked him regarding kung mayroon siyang involvement, any involvement regarding doon sa missing or the disappearance of Miss itong Miss Camilon, they immediately answered to us that he invoked his right to remain silent. Karamihan sa mga tanong ngayon ng mga netizens ay kung sino nga ba talaga si Police Major Alan De Castro at ano ang kaugnayan nito sa beauty queen na si Catherine Camilon. Ito ang tanong ng maraming netizens matapos pangalanan si Police Major De Castro bilang pangunahing sospek sa pagkawala ni Miss Grand Philippines 2023 candidate at grade 9 teacher na si Miss Catherine Camilon. Ipinaliwanag ni Police Colonel Jacinto Malinaw Jr. kung ano ang posisyon ni De Castro sa Police Department ng Batangas. Siya ay 40 taong gulang at graduate ng PNPA class of 2008 na may asawa na at 2 anak. Si Police Major Alan De Castro ay formerly assigned sa Batangas PNP, siya po ang deputy ng Drug Enforcement Unit ng Naturang Unit sa Batangas. Mag-boyfriend po itong si Catherine at si De Castro, at yan ay na-validate natin sa isang statement ng isang beauty contestant din, na kaibigan ng biktima. Ang pinaka-critical na nakita nating motibo dito, ay yung sinabi sa statement na ito pong biktima, itong si Catherine ay nagsumbong sa asawa ni Police Major Alan De Castro, na ito ay may kabit. Ito po sa isang kaso na binabantayan po ng marami. At kami po ay simpatsya sa pamilya ngayon nitong nawawala na isang beauty contestant na taga Batangas. Ano po? Atin lang kausapin ang sinasabi pong nagsampa ng kaso laban po sa pulis na suspect dito po sa pagkawala nito pong binibining Catherine Camilon. Si Police Colonel Jacinto Malinaw Jr. po ang hepe ng CIDG for Region 4A. Kausapin po natin. Magandang umaga po, Colonel. Magandang umaga, Manong Ted, at saka kay DJ Chacha at lahat ng followers po ninyo. Opo, pag ako po yung nagpapasintabi sa mga nakikinig sa atin, dahil gusto lang ho namin malaman, ano ba ang kwento nitong si Major Alan De Castro? Saan ba ito naka-assign? Ano ba ho ang kanyang kinalaman dito po sa pagkawala ni Catherine Camilon? Si Major Alan De Castro, Manong Ted, ay formerly assigned sa Batangas PNP, siya po ang deputy ng Drug Enforcement Unit ng Naturang Unit sa Batangas. At ang kinalaman po niya dito, base po sa nakalap namin mga salaysay, lalong-lalo na sa kapatid ng biktima natin si Catherine, ay sila ay merong relasyon, no? Mag-boyfriend po itong dalawa at yan po ay na-validate natin sa isang statement na isang beauty contestant din na nakaibigan ng biktima. At doon nga sa kanilang binigay sa ating mga combination ng exchange of messages sa messenger, itong palang ating suspect na si Major Alan De Castro ay minsan nanakit kay Catherine. At ang pinaka-critical natin nakitang motibo dito, Manong Ted, ay yung sinabi sa statement na ito pala si victim natin si Catherine ay nagsumbong sa asawa ni Major De Castro na ito ay may babae. So yun po ang nakita nating motibo at yung involvement nito si Alan De Castro. Madagdag ko, Manong Ted, base doon sa salaysay ng kapatid at saka yung kaibigan ng beauty queen, si Major Alan De Castro ang katatagpuin nitong si Catherine nung gabing nawala siya, base po sa kanilang telephone text messages exchange. Nakakalungkot po, no? Ito hong namalalantad po itong ganito pong uri ho ng kwento. At kami po nga ay nalulungkot po na ito ho'y pag-usapan pa natin. Pero ito ho kasi nga ang pangyayari. Si Major Alan De Castro, ilan taon po ito? At ano po ang sitwasyon ngayon ng kanyang
pamilya. Siya ba ho ay living with the family? Paano po ito, Colonel? Si Major Alan DiCasta po, he's a 40-year-old officer. Mm-hmm. He's under restricted custody po ng PNP Calabarzon. Mm-hmm. Nandun lang po siya sa regional headquarters, hindi po siya pinapayagang lumabas. Mm-hmm. Readily available siya for further investigation ng naturang mm-hmm. unit since he's in active duty. Mm-hmm. Siya po ay kasalukuyang kasama ang kanyang pamilya, no? Yung wife and his two kids. Opo. Yun po, Manong Ted. Okay. Ito pong si Major ay official ng PNP dahil po ba siya ay graduate ng PNPA o PMA? PNP class 2008 po. Okay. Opo. Sa ngayon po, sir, siya ba ay naimbestigahan na ng inyong mga tauhan tungkol po sa pangyayaring ito? Opo, sir. Maliban po sa conduct namin na interview sessions with him, ang nakuha po namin ay puro general denial at nasa duty siya ng time na yon. Ganon din po ang kanyang explanation sa Batangas PNP. The first time this issue went in the open, pinag-explain po siya na kanyang provincial director. Ganon din po, general denial. But kami naman ay hindi naniniwala ng ganon at patuloy ang investigation as to his specific whereabouts during that time. Kasi tao nga yan at nakikita na naman natin ay duty detail na he was on duty that time. No? So patuloy po ang aming investigation. Lalo-lalo na as of now ay hindi pa natin nakita si Catherine. So nung pong time na nawala itong si Catherine, siya ang deputy ng Drug Enforcement Unit ng PNP Batangas? Correct po. Okay, sige po. Ngayon po, siya ay nasa hold ano muna? Holding center po. Yes, okay. Kumbaga, wala muna siyang assignment ngayon at anytime on call siya kung sakasakali po. No? Ganun yon. Tama po. Okay, pero ho, ito ho'y kaso na may serious implication ano po sa kanyang kalayaan na isampa na po ninyo ito sa prosecutor's office. Opo, kahapon po, naisampa namin ang kasong kidnapping and serious illegal detention. Yun nga po, no? Ina-evaluate pa po yan ngayon ng piskalya at base sa pag-uusap namin kahapon. Initially, ito po ang pwede naming ma-file. Kaya agara namin final yan. And this case, magbabago po ang complexion ito. Or magbabago po, ma-amend namin to as we go forward with the investigation kung meron kami makakuha doon pang ebidensya. Lalong-lalo na yung nasaan si Catherine ngayon, yung katawan niya or siya mismo, no? Apo, apo. And we hope and pray that safe ito si Catherine ano ho, as we speak. Opo. Apo. Ito hong si Jeffrey Ariola Magpantay. Ano po? Opo. At sa ngayon, nasaan ito? At large po yan, sir, no? Base sa research natin, yan po ay civilian at nai-utilize na personal driver ni Police Major De Castro. Oo. Ano po ang katibayan ninyo against Jeffrey Ariola Magpantay? Base po sa... Kasi ang huling CCTV footage natin, na yung sa movement ng vehicle ng biktima na si Catherine, nawala 10 o'clock ng gabi. Then after few minutes, meron pong base sa chronology of events, ayon sa testigo ng dalawang witness natin na taga Batangas City, napadaan sila sa isang tulay sa barangay Manghinaw, Batangas, na kung saan nakita nila yung Nissan Juke ng biktima at saka isang red CRV na kung saan isang babaeng tumutulo yung dugo sa ulo hanggang sa katawan na binubuhat ng dalawang lalaki. Papunta doon na nilagay sa likod ng CRV. At ito namang si Jeffrey Magpantay, base sa kanilang personal accounts, ay nakita nilang nagmamando. Sa less than 5 meters, Manong Ted, ay tinutukan pa sila ng baril kasi nailawan sila ng headlight ng motor. At tinakot pa sila na huwag kayong makialam dito kung gusto nyong mamatay. Kaya kumaripasin po sila ng alis.
Pero ang base sa kanilang recollection, very vivid yung kanilang pagkatanda na isang babae na nagmamas doon sa suot ng babae na duguan na binubuhat galing doon sa Nissan Juke na isa namang gamit ng ating biktima. Opo. So na, kumbaga, ito pong pagkakakilanlan ni Magpantay na isa larawan po ng testigo. Opo. At meron po silang distinguishing marks nakita sa kay ano, kasi naka-shorts lang ito. Mm-hmm. Meron po itong dalawang tato na malalaking tato sa binti. Opo. At klaro po naman po na sa pagkakaalam nyo, itong si Magpantay may tatuong ganun. Meron po. Base po sa research natin. Mm-hmm. At saka yung lugar na po yung Manong Ted ay bagong diversion road. Meron pong solar light sa gabi. Medyo maliwanag at naaninagan pa ng headlight ng kanilang motor. Opo. Ito pong dalawang John Doe's, ito po yung bumubuhat doon po. Manong Ted, hindi lang talaga ma-identify. Ngayon, on goal, isa subject namin sila sa composite sketch, no? Para kahit papano, meron naman tayong computerized computer sketch sa ating crime lab. Baka mapag-generate kami ng mukha, no? Nagbabakasakali din po kami. Opo, yung pong na-recover na sasakyan, opo, na kamakailan lamang na tampered ho daw yung chassis tsaka yung engine number, yun ho ba yung sasakyan na sinasabing ano ho, kung saan po sinakay si Catherine? When it was discovered, Manong Ted, we immediately contacted our witnesses. Pinakita namin sa kanila na ganong yun nga ang sasakyang nakita nila noong October 12 na kung saan may sinaling, may kinargang babaeng duguan. So, what we did was pina-process namin yan sa SOCO at fortunately, meron po tayong nakuhang 17 hair strands doon sa loob ng sasakyan. At saka, if I'm not mistaken, Manong Ted, they were able to get 12 swabs, parang cotton bud, 12 swabs of blood samples doon sa sasakyan. At yan po ang continuing effort natin para makonect natin yung testimonial evidence ng dalawang witness na nakita na yung sasakyan at saka yung sa object evidence. Patuloy po ating pakipag-ugnayan sa pamilya kasi nung Sunday po mismo, when we got the results from the crime lab na may nakuhang ganong specimen, ay nagre-request po na standard sa pamilya, sa magulang mismo ni Catherine. Opo. Para meron po kami makumparahan, pero minarapat po ng pamilya na wag muna magbigay. Opo. Yun po ang naging sitwasyon namin ngayon, Man Ted, pero kami po ay humihingi ng tulong pa rin sa pamilya. Opo, opo. At naiintindihan din po natin ano, kung gaano nga ito kahirap ngayon sa pamilya. Sir, ito opo. Pong si Major Alan. Castro, sino ho ang nakausap niya na pulisya? Opo, opo. Opo. Ano kami po, mga investigador namin. Opo, opo, opo. Pulis sa pulis na usapan, ano ho ang dating sa inyo nito? Iba yung demeanor niya, no? He's hiding something. He opted, yun nga Manong Ted, tikom talaga. Tinatanong na namin, basically, unang-una ay yung general inquiry, no? Saan siya naka-assign, anong present assignment niya. But when we discuss or when we ask him about the incident, denial po kaagad ang kanyang sinasagot. And he opted to harapin na lang kung may kasong isasampa sa kanya. Kaya on our part, Manong Ted, we look for other avenues, no, to produce evidence against him. Kaya yan po, continuing effort po, Manong Ted. Opo, opo. Masakit man pong sabihin, di ho ba, no? In the absence of the body, ang maisasampa ho ninyo dito ay kidnapping, ano ho, na kaso. Opo. Opo. Sir,
Dito po sa pangyayaring ito, ano po ang aming maaasahan sa tibay po ng inyong hawak ngayon na ebidensya sa Fiscal's Office para ito'y tumayo? At palagay ho kaya ninyo sa inyong pakikipagpulong po sa office po ng Fiscal sa Batangas City, gaano kabilis ito para po ma-resolve agad makapaglabas po ng arrest warrant? Manungtod, ang kagandahan po kasi ng bagong circular ngayon ng DOJ, yung Circular 20, na kung saan nire-require po yung proactive participation ng mga prosecutors na, sa mga crimen, heinous crimes. Na ang kaso po sinampa namin hapon ay mag-undergo po yan ng preliminary evaluation ng Piskalya. So in 10 days, titinan po yan, we will be informed, or within 10 days, ipapatawag po kami na ito ay kulang, hindi, no? Para madagdagan namin. Pero base sa pag-uusap namin kahapon ni Provincial Prosecutor, at meron po kami certainty of evidence to secure a conviction, yun ang initial analysis lang po, initial, doon sa kidnapping, kasi there was deprivation of liberty. Opo, opo. Pero sabi ko, angin ha, magbabago po ang complexion ng kaso. Kung, for example, naitanong ko na rin po, if ever we can develop a corpus delicti, not the body itself, opo, opo, but based on the evidence na mapuprove namin dun sa CRB na pula. If we can create the corpus delicti of this crime, that there was indeed a murder or any other crime, we are ready to amend any indictment, Manong Ted. Opo, opo. And I am quite sure na nag-iingat kayo dito, kasi baka ma-technical kayo eventually, mahirap na para ho naman sa panig ho ng biktima, di ho ba? Kaya dapat ho talaga dito ang bawat galaw ho ninyo ay naaayon sa mga procedure para wala pong teknikalidad na masisilip dito ang sinumang pong didepensa. Opo, Manong Ted. Ganoon din po sa aming mga pronouncements. We cannot state information, lalong-lalo na sa atin sa media. Opo, opo. Kung wala po kami pinangawakan sworn statements. A lot of speculations are circling around, but sabi nga, we need sworn statements duly subscribed with competent authority po. Opo, at itong mga testigong ito ay meron na hong protection ngayon sa anumang pong posibleng banta na naman sa kanila ng mga aakusahan dito. Opo, Manong Ted, sinisecure po natin yan kasi yun lang po ang so far ang ating testigo. And naghahanap pa rin po tayo kasi we're trying to reconstruct the sequence of events hanggang sa saan ba talaga ito si Catherine. Kung titingnan namin, Manong Ted, we're still halfway sa investigation. This is a big challenge for us, so wala pong patid ang aming effort dito. Opo, meron na ho ba kayong inilabas pong larawan o sketch itong si Jeffrey Ariola Magpantay? Meron na po kahapon na pinresent po yan ng ating PNPPIO. Itong dalawang personalidad natin po, respondent natin, si Major Alan De Castro at si Jeffrey Magpantay alias Jeffrey po. Okay, sige po. So, meron ka bang tanong siya? Apo. Yes po. Colonel, linawin ko lang doon sa unang-unang tanong ni Manong Ted sa inyo. Ang kaugnay ang tinitingnan yung possibility kung bakit nangyari po itong kasong ito ay dahil nagsumbong si Camilon na may asawa po itong si De Castro doon sa misis mismo. Na may opo, babae, parang ganun po. Opo, nagsumbong itong si victim natin si Catherine sa asawa ni Major De Castro, na si Major De Castro ay may babae. Yan po, Ma'am Chacha, in a very big po yung ganyang statement, we are still trying to get the specifics. Kasi iba po ang, we try to compare, iba po yung nasa statement at iba rin po yung nasa text. Doon po sa mga naunang pahayag, ang sinasabi, di umano po ito, ay yung relasyon nitong si De Castro kay Camilon. So, inaalis nyo na po yung pong issue na iyon. Ang tinitignan nyo na ngayon, yung pagsusumbong na nitong si Camilon na may babae itong si De Castro. Po natin na isinantabi yun na Ma'am Chacha. Tinitingnan natin kasi base po sa communications
nung isang beauty candidate din po na kaibigan ng ating biktima na finarnish dun sa kapatid na in-screenshot, may relasyon po, no? Illicit affair. So, titignan natin kung nagsumbong o kinonfront. So, we're still validating those things kasi malakas po sa kaso kasi pag ma-establish natin yung real motive. Opo, yung motibo. Last na lang po bago ko po ibalik kay Manong Ted. Ito pong binabanggit ninyo na kaibigan itong si Camilon, may proteksyon na din po bang ibinibigay ang mga pulis dito para just in case lang po? Sa as of naman, negative ma'am, wala po siya dito sa locality natin. She's from other region. So we're constantly communicating with her. Mm-mm. We're planning to have another interview sessions with her, no? Pero meron pa kaming makuhang ibang klaradong statement para ma-strengthen namin yung kaso. Pero tuloy po ang pakikipag-ugnayan nyo dito sa kaibigan nito ni Camilon. Na willing po siya to testify just in case magtuloy-tuloy po yung kaso. Yes ma'am, meron lang siyang official engagement out of town. Pagkahapon po, tinatawagan din po natin ang investigator. And hopefully this day ma'am, pag dumating po siya ay tatakbo po ang ating investigator to have a thorough Q&A session po, no? Para mapiliin namin yung ibang gaps. Opo. Sige po. So sir, salamat po na marami, Cornel, ha. Dito po sa inyo pong pagpapaunlak sa amin pong panayam at kami nga din po sa gitna po ng lungkot nga sa pangyayaring ito, no ho, kay Catherine. Ang atin po naman ding kagalakan na ang pulis mismo ho ang siya hong nag-iimbestiga sa kapwa pulis at nagkakaroon po ng development sa kaso sa pagpupursige po ng mga investigador na pulis, Cornel. Salamat po, Manong Ted. At kami naman po humihingi ng pasensya. At knowing ang ating subject of investigation, isang police officer, isang trained din po. So, we employ strategies, Manong Ted. Kasi hindi po bihira ang ating respondent. He's also a trained officer. Opo, opo. A trained officer. Kumbaga, police officer po ito. Trained officer. Opo. Kaya din po kayo nag-iingat nga. Sabi ko nga kanina, dapat po lahat po dito ng inyo pong kaso at ebidensya ay maingat na hawakan para po hindi tayo masilipan ng anumang teknikalidad. Ano po? Salamat po. Opo. Salamat po, Colonel. Mabuhay po inyong hanay. Thank you. Dagan salamat, Manong Ted. Opo. Thank you. Si Colonel Jacinto Malinaw Jr., ang happy mismo ho ng CIDG sa Region 4A sa kaso nga po nitong si Catherine. Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senior Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.